welcome back to my channel of blessing. Alam ko excited na kayo sa Christmas, my love. I'm very excited too. Now, my love, so gawin lang natin ngayon, syempre, magpupuding tayo. Alam ko nga marami na kayong handa ngayong Pasko, my love. Pero, ito naman, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng trifle pudding. Baka naman magustuhan nyo, my love, at isama mo sa inyong dessert. Dessert o dessert. Pili lang kayo. Alam mo ba yung ano ang trifle? Kung di mo pa alam, yung trifle, yung single, double, trifle. Oh, yung single, dahil wala ka pang jowa, wala ka pang asawa kahit 50 years old ka na. Oy, nako, baka baog ka. O baka naman yung double. Yung double na sakit sa ulo. Yung asawa mo, doble-dobling sakit. O ito naman kaya yung trifle, my love. Yung trifle na may jowa ka na at naghanap ka pa ng iba. O magkabit ka ng kuryente sa kapitbahay mo. Oy, nako. Ingat. Baka ma-trifle yung karma mo. Nako. Ay, nako, my love. Ang gagamitin ko ngayon, my love, ito, tinatawag ito ng sponge. Sponge tawag dito, my love. Pero sa Pilipinas, nung una, akala ko yung tawag ito chiffon. Diba sa atin chiffon man? Naalala mo yung kaklase mo na sobrang ship sa guro mo ay mga chiffon? O yung kaklase mo na tulo-tulo yung chiffon? Nako, makarilit kami tayo ng fruit salad. Pwede naman nga gumamit ka na fresh from the garden o yung fresh from the bukid kapag malaki yung bukid mo at marami kang mga prutas doon. Pero ako, my love, gumamit ako ng ito ang gagamitin ko. Ding! Yan! Fruit salad in juice. May juice pa, my love. Ito pa. Tika. There you go. Ito pa, my love. Fruit salad and juice. So, ito ang gagamitin ko, my love. At there you go. Gagamit po tayo ng coloring. Hindi yung coloring pencil, my love. Hindi yung coloring pencil, my love. Yung coloring na. Yung hindi coloring food, kundi there you go. Ito po gagamitin natin, my love, mamaya. Nasa inyo yan kung anong klaseng gagamitin mo. Kung gusto mo ng tanduay, o gusto mo ng yung tuba, bahala ka. Ikaw man magkain dyan, bahala mahubog ka dyan. So, itong gagamitin ko. Raspberry flavor. Pakulay po ito ng my love, Hindi yung pakulay ng palipad, my love, ng super chat. Iba naman yun. Sayang wala ako super chat kaya hindi kayo makapalipad sa akin. Pero okay lang. Ito, my love. Raspberry. I am very rush. Gagamit po tayo ng condensed milk at evaporated milk. Dito lang,
There you go. Evaporated milk gamitin natin, my love. Ito pa. Oh, ito pa. Ika. Ah, wala. Ito. Condensed milk, my love. Patamis sa buhay mo. Ngayon, my love, magsisimula na po tayo dahil alam kong iihi na kayo dyan. So, itong sponge, my love, ilagay natin dyan. Dyan. Sa anong tawag yan? Sa dakong platito. Hindi ako dakong platito. Sa dako nga kuan. Dako nga, basta tawag bowl. Bowl. Ball. Hindi yung iba yung basketball. Ito, ball. So, ang gawin lang natin sa chiffon. Naalala, ganun mo lang. Malinis yung kamay ko, my love. Uy, hindi ko naalala kung nang hinaw ba ko. O, mahilaw sa ko, my love. Wait, maghugas muna ako for sure ba. Hugas. Okay. Hugas lang yan, my love. Oh, punas na. Punas doon. Hindi ko naalala kung nanghugas ba ako ng kamot. O baka kahapon lang yun. Nahugas ako ng kamot kahapon. Okay. So, ganun mo lang, my love. I-squeeze mo lang, my love. Diba? Ganun mo na lang, my love. Pwede naman mong hiwa-hiwaon yung my love. Kapoy lang hiwa-hiwa. Dahil hugasan, kumuto na lang. Kamot. Sa dakong kamot ang gugma mo. Puno sa gugma. Oh! Kamot. Sa dakong kamot. Ay! Nakarelate siya. Kamot. Oy! Vanilla flavor na siya, my love. Sponge. Vanilla. So, half lang muna ang ilagay natin dyan, my love, sa ating bowl. Ilagay natin yung ating fruit salad. Yep. Okay. So, ilagay mo lang yan dyan. Yan. Yan. Scatter the fruit mo lang yan. Halo-haloin mo lang yan. Mag-worry, my love. At ito ba? Kamayin mo na. Masarap ang kamay. Finger. Naala mo yung finger. Lako, nakarelate sila sa finger. Lako. Ito naman. Ang katunga, my love, ang habilin, ilagay mo na. Kumot-kumot mo na. Yan, kumot-kumot mo lang yan. Kumot-kumot ang gugma kong di kumot-kumot. Woo! Di kumot-kumot. Di kumot-kumot. Yan. So, murag daghan na kayo na siya, my love. Daghan na kayo na siya. So, dili na to tibasog kumot ha. Kaya, grabe po na makumot-kumot. Yan, basig makumot-kumot. Kabalo na ka. So, napay ka doon, my love. Iyabo na to, ang last na to nga fruit salad. There you go. Kamuto na lang na ay. Kamot finger licking good, my love. Nasa sa iyo yan kung gusto mong gumamit ng kamay. Masarap ang kamay yan. Yan, kamay na, my love. Wag kang mag-alala. Kamay na yan. Malinis ang kamay ko. Kung kami lang kakain ito, okay lang. Yeah? Kung ano yan, mas linis ang kamay mo. Alam mo ba na, yung katawan natin nangangailangan din ng bakterya. Huwag puro arte, my love. Maraming namamatay sa arte. Tingnan mo yung mga pulubi dyan, diba? Until na buhay pa rin sila dahil walang hugas-hugas ng kamay. O, yan. Huwag kang mag-ala, huwag kang masyadong maarte-arte dyan. Hindi lahat ng maarte, ng mahabang buhay. Sobrang arte, yan. Tikuka. Ay, mapag-arte-arte niya. Dapat mag-expose na yung kaugalingon sa dirty. Virus, it's a good virus. As long as not corona, okay lang. Pero kapag coronavirus, ay nako, ibang usapan na yan. Palayo. Diba? Siya, may love, kalabasan natin. Yan na po. Ilagay na natin yung
Patamis-tamis sa buhay ko, yung evaporated milk. Yan. Oh, wow. Dali po. Oh. Hi. Hi. Nakarelate ka? Oh, nakarelate siya. Huwag masyadong marelate-relate. Yahoo! Ay, ano to ka ng recipe, ano to ka ng galing ito ng asawa ko. Galing pa to sa ninunong, ni mana ng asawa ko at binigay niya sa akin. Kaya ibigay ko din sa inyo. Okay, nasagay na po natin yung evaporated milk. Ilagay natin yung ating pakulay sa mundo mo. Katulad ko, kulay-kulay yung mundo mo. Ha? Taka ang faktorya dahil. So, lagay po natin yung, siguro wag mo ubusin may love ha, kay basit kuano niya ka may love, basit mahubog niya ka. Kunti lang muna. Igo-igo lang yung pakulay sa mundo may love, di ba? Kulay-kulayan mo lang yan, kulay-kulay yan, di go. Yan, mama. So, itong purpose ito na may love yung fuzzy drink. Fuzzy drinks is pakulay yan. Hindi lang kuan, lagyan pa naman konti. There you go. So nag-fink na siya, my love. Sarap. Yung pinaka masarap. Sing sarap ko. Ito naman siya ang condensed milk. Huwag man ituloy. Gaya, ay. Oh, kinahanglan sa supon, my love. Teka, siguro. Yan. Yan. Yan eh. Nakapuya. Ano, taro mo na ito. There you go. Yan la la. Yan, my love. Squeeze natin. Tikman. Tikman yan. Ayan na. Di ba? Tignan nyo, my love. Tignan mo. Diba? Sarap yan. Nakarelate ka. May konti pa siya. Itiwaso na to, nebe. Daraga. Itiwaso na to, ne. Suyupon siya, my love, para mo gawas ang duga. Kailangan mo siya suyupon mo para mo gawas ang ihang juice. Kaluod. Yan na naman na, okay? May isa pa tayong sex red. Yung sex red ko, my love, na ilagay ko sa ibabaw. Akala mo kung sino ang magpaibabaw. Siyempre, ilagay ko yung akin sa ibabaw. Yeah, oy, balik. So, lagyan natin ng walnuts. Don't be nuts. You are very nut. Ilagay natin ito, my love, dyan sa ibabaw. I love nuts. Don't be nuts. Ano mo siya, my love? Cut into broken. I-broken mo, my love. I-broke mo. Di ba? Naalala mo yun, yung palagi kang binubrok-brok ng kasintahan mo?
Yung broken, lagi kang broken hearted, yun, gawin mo ito sa kanya. Hmm? Hmm? Yung kasi, ay, ano mo na yan? Hmm. Ano na lang, may lap, kumuta na lang, may lap, eh, anak na lang siya, ha. There you go. Mm. Ito pa, mayroon pa ako ito. Wait, oh my love, di ka tamad, pwede yun mo. Anong gamay-gamay, dugmuk-dugmukod. At man ako, hayaan mo na, ganito na yan. There you go. Diba? Sing sarap ko. Tikman mo to. Ito sa ano, palamigin natin para sing lamig sa jowa mo. Ay, ingat-ingat dyan ba yung jowa mo malamig na sa'yo. Nako, nako, nako! May iba na dyan. May iba na yan. See you. Don't forget to subscribe my channel and press the bell for notification. Don't forget to like, share, because sharing is caring. Don't forget to comment below. Thanks for watching. Bye-bye.